Hello Skylar Natix, magluluto ako ngayon ng macaroni carbonara. So, ito po yung aking mga ingredients. Hello everyone, gagawa ako ng macaroni carbonara. At ito lang naman yung mga ingredients ko. Yan, nagpakulo na din ako ng tubig. Ready na din ako. Para hindi masunog yung sibuyas, lagyan natin yung asin. Ganyan po yung technique nila dito. Diba, hindi masunog lahat sa asin. Ano po yung bacon at yung nata. Sobrang galing lang guys. Tapos i-add na natin yung macaroni. Yan, ganyan ka-simple yung carbonara macaroni. I like Skyler. Pwede tayo magdagay o mag-ano ng cheese. Sprinkle lang po natin sa taas ng ating carbonara pasta. Cheese po po. Cheese powder. So, luto na po yung aking macaroni pasta. Titikman ko kung anong lasa. I learned this recipe from my employer. It's so easy, guys. Yummy. Isa pa akong lulutuin. Crema di kalabasa. Gagawa naman ako ng crema di kalabasa. Kalabasa, bawang, patata, kalabasa, potato, carrots, onion, and garlic. Mix na yun guys. Mantika. Kalabasa. Next na guys. Kasi i-blend na naman. Then mag-add tayo ng tubig. Crema di kalabasa. Kumukulo na to. Hintayin lang natin na lumambot. Kapag madami po yung sabaw nyo, kapag madami yung liquid, bawasan nyo lang po siya. Ayan. Pagkatapos po, itatransfer natin sa Thermomix. Yan na po. Hindi magkasya, kaya half-half lang ako ng cheese. Dalawang cheese. Yan po yung Thermomix.
Skylar Natex, tapos na po ang aking crema di kalabasa. So, ito po. I-off natin. At ililipat natin sa pot. Okay. Ito na po yung aking crema di kalabasa. Takpan natin. Yan. Pwede sa baby. Para po ito sa mga alaga po at sa amin din. Yummy. Hi, thank you so much everyone, and thank you for watching, and be safe. Bye-bye. Gagawa ako ng sausage with white wine. Kailangan pag nag-fry kayo ng onion, lagyan nyo ng salt para hindi siya masunog, ma-burn. Ganito yung style nila dito sa Spanish style. Gawa ako ng salsa sausage. Ito lang yung mga ingredients. Simple lang. Tapos lang yung onion. Ilalagay naman natin yung sausage. Tingnan natin na mag-brown each side ng sausage. Natin yung vino. Sausage con salsa. Oh my God! Wow! Fry the onion with salt. Para hindi masunog yung onion. Yung technique nila dito ay nilalagyan nila ng salt. Low fire lang. Para maganda yung pagkakaluto ng onion. Oo, tarik hindi magbaba na po balbogit. Ginawa mo pa na? O para namin kung nga kita mo na mix ko katong ligad. Ating onion. At then, hindi siya sunog kasi may salt siya. At i-mix lang natin yung onion at potato. Ito yung itlog natin, guys. Mix natin yung patata. Ito yung Spanish omelet natin, guys. Ayan. Tortilla di patata. Tapos na. Skylar Natex dahil Sabado ngayon at tapos na akong magluto. Uuwi ako sa apartment ko ngayon, guys. Dito ako sa resto at mag-aabang ko ng bus. So, wala pang bus. Dito ako ngayon sa loob ng bus. Pauwi na ako. Train station.
ng apartment. Uwi na ako, guys. There. Pauwi na ako ng apartment. Alam mo ano meron. Nagsitakbuhan. Yan. Soltando pierna, baja mucha pierna. Muy bien, no se pase el tiempo. Bien, que luego queda mucho. Vamos. And thank you for watching, everyone. And once again, this is Kyler, all the way from Madrid, Spain. See you for my next vlog.